Ano ang binibigay ng doktor sa ibon na may sakit? 5, Bansik. Wrong. Balsik. Langga medicine. Wrong. Vaccine. Wrong. Sa ibon. Wrong. 5, 4, Turwakwa, UGC. Wrong. Sa gito? Ano ang binibigay ng doktor? sa ibon na may sakit. Oh. Tae. Wrong. Tambal. Wrong. Fexidol. Wrong. Gamot. Wrong. Answer is treatment. Pinag-libron. Anong room ang walang dingding at pinto? Anong room ang walang? Sa dingding. Bunggong. 5, Kabulok. Cover court. Wrong. Mushroom. Ano ang tawag ng batang langgam sa sister ng mother niya? Ha? Ano ang tawag ng batang langgam sa sister ng mother niya? An. 5, Mamshi. Wrong. Ang ito? Bubugo. Ano ang tawag ng batang langgam sa sister ng mother niya? Peter. tugog langgam na